Hey, what's up mga kabega? Welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Pantuhan, ang inyong mga kabega. Yes, sa mga wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, don't forget to subscribe. Shalala Vega. What's up ni Agi? So, kung naagi pa siya, so, naagi siya. Choice nila na puntahan. Okay, so for today's vlog, mga ka-vega, is naatay challenge. Kauban na sa nako ang pinakagwapa nga mama. Pero hindi siya gwapa sa personal, pero gwapa na siya sa internet. So for today's vlog is, mauna ang tawag sa ato ang vlog is, Dili Mo Katawa Challenge! Yes! So, si mama ato na naatang challenge niya, so dapat di siya makatawa. So, atong ipabuhat niya is, atong sprayan niyang baba o baygon katol. Hindi na siya pwede di ani. So, ang challenge niya is, dapat makahurot siya sa ka-jar na tubig. Ay, daga na kay kayo sad no. So, karon sa walay pagdugay, din nata magdugay kay, ready na kayo siya para sa ato ang challenge, ang Dili Mo Katawa Challenge. No other than ang ako ang mama. Yan na si mama. Ready na kayo? Ready na ka? Ready na ka sa atong challenge? Ready na. So ready na siya. So muna ang atuang. Let's start with round 1. Ito na siya paimnon og tubig. Kani siyang tubig is purified drinking water. Gikan ni sa bowl. Bilhin ni sa bowl. Sige na, ugom na ang tubig. Pagdali mo magita nagsugod. Ugom ra na ha. Pagdali. Ugom mo na ang tubig. Dili tunlon kay gikan na sa bowl. Ang tubig gikan na sa bowl. Dili tunlon. Kaya patulon na ni maral kang nitila sa bowl. Wala mo eh. Ato magsadiri. So ready na. Isubog kami sa camera. Isubog. Kaya let's go kang ilong sa camera. Focus sa camera, Iglio. So kanana di ka makatawa. Kay imong kigol lagom. Kigol. Ay sa dyan katawa. Lata sa camera. Dili pwede tundon ang tubig. Kay lagom imong kigol. Lagom ito kigol ka man, no? Nakatawa ko ito kigol sa una nga pwede ka nagumama kay siya. Wrong siya sa round 1. Ito siya sa round 1, dapat i-ground 2. Kaya kung di siya makaligot, ang anak ko siya o premyo nga 5,000 pesos. Ulayon ang 1,000, unahon na ang 5. Okay. So, ganun hilak na sa ka. Okay. So, karon mauna na itong round 2. Okay. Ugom na sa tubig. Sige na. Okay. Dapat din na mo tunlon kay gikan na sa kanal nga tubig. Ready na ta sa ato ang round 2. Ay, okay. Pagtuwad ni mo, pwede ka kita sa kigol. Pwede ka lagom sa kigol ni mo ato. Ang goy ka sa lagom kay kang kigol ba ya? Agi mo kigol, pwede ka lagoma. Kita ka. Kalis kang ilong ni mo ba? Lis kang gul kang ilong. Aba. Lis kang oh, na kayo ilong. Away mo yan. Nataway mong ilong. Lata. Inalagom naman siya. Masa na inalagom? Gilimugmog naman na ni mo. So, karon ato nakita siya. Ano ka eh? Kuya, ikapay mong naong. Pwede na basa ang kaluod, di ba? Uy, ano nabasa ang kamera? Walang tagaw ka na. Gibisil ni mo akong naw. Ano sa'yo mo na? Ginagay. Kapapula. So mga ka-vega, so wala niya na kuan ang challenge, pildig siya, so yung nabubuwak ang tubig. So sa'yo mong ibati nga na pildig ka. Manalis na mong ilong.
Yan, alis ka. So mga ito mga kavega, hanggang sa sunod magkita-kita tapuhon, kini ang yung suking pamaba, Shalala Panduan, kauban si Mama Lord para sa Shalala Vega. O gayon mo kanimo sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. For more videos, please subscribe Shalala Vega and don't forget to click the bell notification.